Yan po yung sirena. Yung sirena, oh. Nung araw, abot dyan yung tubig eh, yung undoy. Oo. Kaya siguro din na nakababa yan dyan. Oh, tsaka si Brutus, oh. Inaantay siguro yung tubig ulit at tumakas. Oh. Hey, what's up mga kabatibo? Sumabay na sabay na sarap sa pakiramdam. Pam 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 param param. Shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha. Buda buda buda. Shotgun, shotgun. What's up mga kabatibot? Yan, maulan-ulan po ngayong araw. Nandito po kami sa bahay namin dito sa Camilla Montego, kung saan po yung e-bike namin na wow ay nag-stock up. Kaya babalik namin sa casa dun sa Tanyong, dun sa Marikina. Yan. Kasama ko po si Katropang Albert at si Katoda. Yan. O guys, pupunta po kami dun. 20 minutes later. Okay po mga kabatibot, mga KSP. Nandito na po kami sa crossing ng Masinag going to Marikina, Tanyong. Tuloy-tuloy pa rin yung ulan, moderate pa rin ulan, moderate pa rin. Kaya na po mga kabatibot, kami na po ang nasa linya. Yan. Yan po, going to Cubao. Ngayon naman going to Kogyo. Kami naman going to Marikina. Yan mga kabatibot, ang araw dyan kami nag-aral. Yan dating Giant, Aksat. Ngayon ano na ay mo nakalagay? Hillside? Hillside na. Huh? Hillside. Dati Giant Supermarket yan eh. Tapos may branch yung ano dyan, may branch yung Aksat. Yan. Dito na kami sa, malapit na kami sa Mayamot Elementary School. Puro lahat, dadaan natin, puro repair ng ano ah. Repair ng Nawasa. Oo. Shoutout sa Nawasa. Hanggang kailan naman kaya yan matatapos? Pwedeng mag-abiso bago mawala na. Yan, Duramod, isa rin sa ginawa namin ng araw ni Erpat, ang nabubuhay pa. Matagal na building. Yan, yun ang pinakamatandang building dito eh. Sa Mayamot, yan, Duramod na yan. Landmark, Durawood. Kaya pag sinabi, saan ka? Duramod, alam na yun. So, ating gabi dyan eh. Tsaka mura materialis dyan. Dito na tayo malapit sa Barangay Hall. Ayan na. Shoutout natin si Kapitan. Ito po, Kapitan. yung elementary school. Yan. I love Mayamot. Maganda yung nagtatanong eh, di ba? Kasi nagdunong-dunungan eh. Kahit kasi matalino ka sa mga hindi naman natin linya. Kung wala ka naman diskarte. Matalino ko nga, wala ka naman diskarte. Wala rin. Sabi ko ni... Hindi pa yun yung final. Kaya nga sabi ni Atty. ka dun eh. Mga bobo! Ano, sasabihan mo na ba? Gadon. Shoutout ha, kay Atty. ka dun ha. Sana lumusot ka na pag tumakbo ka senador. Binoto ko yan. Binoto ko rin yan eh. Kasi dapat kayo yung mga binoboto, yung mga totoong tao na ano, talagang bunganga, talagang totoo. Hindi plastic. Yan ha, Marcos tayo ha, Marcos, solid Marcos. Bongbong. Bongbong tayo ha. Bumbong Sara yata eh, no? Ano Malamang. sa tingin mo? Hindi pa natin alam Hindi natin alam kung sino mag-giveaway eh. Kasi dapat isa sa kanila mag-busy. Pero maganda yung manalo, yung opo, yung ano, Kasi may nilulutong usap-usapan na tatakbo si Pangulong Duterte ng Vice President eh. Pwede naman talaga yung mababang posisyon eh. Wala nang panlaban yung kabila. Patay na.
Kaya na ano na rin, di ba? Na ano na yung ano, nalaman na rin kung sino may pakinaan ng ano, ng pagbunuhan. Si Coco Melon pala. Pinampaprant lang si, Oo, pinakapang ko si Manny Pacquiao tuloy. si Senator Manny. Oo. Ba naman yung mama. Walang alam. Nabola na naman sabi ni Pangulong Digong, si Tatay Digong, puta, nabola na naman daw siya. Ano na yung uso eh. Kaya Hindi, ang uso na ngayon para ano na, tawag doon yung Chat-chat milk na tea. lang eh. Oh, milk tea. Dati, milk shake tea. lang, scramble. Puta na ngayon, milk tea na. so, ibig sabihin, yung value ng pera nung araw, kasi natatandaan ko, medyo maliit pa eh. 500 dati, okay na eh. Oo. Ngayon, parang feeling ko, 2,000, hindi pa kasi eh. Hindi, pag nag-grocery nga lang ako, puta, 2,000, pagkain lang ng aso eh. Isang sako. Vitamins pa yun, puta, ako nga, di nag-vitamins, sila nag-vitamins. Ako nga, Ito, Enderpool alam lang. nyo, no? Okay. Yung sports center, oh. Dito lang po kami Sa sa... sports center, naalala ko, dyan po ako nagja-jogging. Dito lang po kami sa tapat ng sports center. Ngayon, hindi po namin alam kung pwede na po. Ang katapat. Feeling ko, hindi pa. Ang katapat nito ay Amang Rodriguez. Magandang hospital. Yan. Pagkagalit nyo yung kapitbahay nyo, dito nyo dalhin. Oo, alam na kagad. Oo, wala na. Pag nagtanong sa inyo, saan ba pwedeng, pagkagalit nyo, ituro nyo. Oh, turo nyo, Rodriguez. 20 minutes later. Okay po mga kabatibot, hinahanap po namin yung kasa po ng NWOW. Dito lang daw yun, nasa Tanyong na po kami. Ito yung pinakatanyong eh. Nakadoon pa ang konti. Kaya dahan-dahan lang po kami, dahan-dahan bigla. Hinahanap namin. May mga e-bike mga dito eh. Oo, yun o. May e-bike na eh. So, Yan lang. Kaya dito lang banda yun. Alamang, malapit na. Yun! ayun. Nakita ka rin namin. Kala mo, hindi ka may kita. Yan. Dito kami ngayon mga kabatibot. Yan. Dito kami parking sa gilid. And wow. Yes, okay po mga kabatibot. Andito na po sa kasa ng NWOW. Yan. Kung saan po namin ginawa yung aming e-bike. Yan, si Katodang paring Albert. Yan, dito po kami ngayon. Maulan po, maulambon. Yan, dito po to sa... Yan, dito po to sa Lopez Hainay Street. Yan, kung tama yung pagkakabasa ko, Barangay Tanyong, Marikina City. Yan. And wow. Tapos highway going to Cubao. Yun pala sa Barangay Hall ng Tanyong. Diba namin yung amin? Yan, ito po yung pasyente namin ngayon. Gear ng motor. Drrrk, drrrk. Hindi makahatak eh. Oo, walang hatak eh. Usually pag gano'n ba? Motor sir. Motor. Di ba sila yung nag-deliver dun, di ba? Sila ba? Oo. Isa Antipolo, Tego. Oh, Montego. Ikaw yun, di ba? Oo, yung may birthday ng anak ko. Yun. Ulit-ulitin ko pa ba? Pagka gano'n, ano yun, iiwan mo. Kinakausap na ni Katodang Albert. Yung, yung mekaniko. Ah, okay. Ano baba? Baba muna namin. Yung mga yun. Diniliver niya, ano yan, di ba? Parang ano, September? Oo. September 2020. Yes sir, mano-mano lang. Bigyan natin Oo. kaya natin.
Oh, naikarga nga namin yan eh. Dalawa sila dyan kanina. Oh, dalawa. Oh, saglit lang ha. At ano, tulong ako. 12 seconds later. Yan po mga ka-KSP. Kabatibo, yan, nababa na natin ang ating pasyente. Twenty minutes later. Ayan po, pinalit na muna ng battery. Battery daw ang problema. Malaki mayari. Ako. Yan, tinetesting ni Katod ang Albert. Yan akong kaliskis mo. Yun. Parang wala. Hey, what's up mga kabatibot? Dito po kami ngayon at pinaltan po ng battery at gina-joyride po namin testing itong e-bike. Dito po ito, papunta na itong ano, papunta na itong Loyola. Para palang i-break natin. May number 1, may number 2, may number 3. Oh. Parang wala nga yung ano, yung umaano niya. Gumagano'n. Mukhang tama si Kuya. Kasi tingnan mo, nakataw natin ngayon. No? Hindi, pag yung paahon eh, yung ano eh. Wala kasi paahon dito. Walang paahon dito eh. Wala na nga to. Dito po kami, papunta mo yung riverbank. Pinatesting ko namin yung ano, ang e-bike. Pinalta ni Kuya ng battery. Wala pang isang taon, battery na agad problema. Oh yes, mga kapatibot, nandito po kami sa riverbank. Papunta po kami ng loob. Dito po sa likod, sa parking. Yan, konting kaalaman lang po. Dito po ako nag-duty noong 2000, ano ba yun? Punta yung undoy. 2010, yun ang punta yung undoy. Yan, nag-duty ako dito. Parang ghost town to nung araw eh. Ako yan. Nung araw ang nakuha ng agency ko dito, Commander Security Agency, ay yung perimeter. Yung mga paborito ko yung ano, nung araw eh. Ako naman 2007 Dito, ako dito. yung kuha na ng FBI. Eh, hindi pala tayo nagpapabot. Hindi. Direct pangabot. Oo. 2007 dito. 2006. Yan ang paborito kong dutyhan ng araw. Parking lot. Yan. Yan din. Dito na po ang FBI. Dito kami sa ilalim. So far, wala pa kami napapansin sa e-bike na to. Mamaya, testingin natin sa paahon. Yung paahon ng ano eh. Yung paahon ng maganda eh. Ang masama pa po na baka malobot. Bakit? May tulakan naman eh. Full charge daw ba yan? Oo. Dito, meron dyan sa paahon. Oo yan. May paahon. Di papuntang ano. Papuntang... Oo, may bubila po sa likod natin. Bahay mo lang ako. Mauna ka na. Wala ka na. Nagkamadali kaya ito kuya eh. Madali si kuya. Pinahula ko na eh. Yan, dito po natin matitesting. May paahon po dito. May paahon dito eh.
Paon po yan. Nakita. Ano po yan? Nagkamali po kami. Ligo talaga kami dalawa. Ano yung mga araw? Sino discussing ito? May pulikat pa naman ako. Kasi doon, no? Doon. Yung paahon na yun. Eh, yung paahon na yan, no? Yun. Tingin po natin kung makaka-out po kami, ha? Ito na ka naman. Number 3 Ang marking nila yung ahon dito, hindi pa kasi polo. Yan, ito pa. Ito yung mga ahon. Medyo mabagal po, napansin po namin na medyo mabagal. Balik po tayo, baka tayo dito makita. Ito. O par, okay naman po sa ahon. Ano ba ito natin? Kasi hindi na natin nakarinig yung makina na bumaralgal. Baka kulang lang sa papansin tong ano to kasi hindi nga nagagamit. Kasi actually mga kabatibot, naka-stock lang to eh. Ginagamit lang to pag ano eh. Pag naglibaliw ng ano, direksyon. Kaya po yung terena. Nung araw, abot dyan ng tubig eh, yung doon. Kaya siguro hindi na nakababa yan dyan. Ha? Ah, tsaka siguro, kasi yung Bluetooth oh. Inaantay siguro yung tubig ulit na tumakas. Oo, kaya siguro din nakababa. Yung gano'n ng gear. Ano naman, totoo yung sinasabi ni Kuya na battery na. Ayun po, wala naman pong nangyari. Nakakawa naman po kami. Ilang percent na yun dyan? Ay, maganda na. 49? Ay, 46? 45. Wala naman po tayong napansin na grag. Wala po. So far, mabuti. Oh, shoutout yung mga kasama kong batch 2000 din na nag-duty dito ha, commander ha, agency, garitin na yun. Yung mga isip na namin ay isip ng Gihal, isip ng Gihal. Yan dito pag ano, may basag dito, basta yung Pasko. Ang kasabay namin dito ng araw, dito ng araw, Dimuti yung ano, sa yung sila sa loob ng mall, yung ano, yung Sentinel Security Agency, yun ang kasabay namin nung araw dito. Boy, mga Yan. tanggian po. May mga tiyanggi na pala dito ngayon, may mga dito, yan. Parang tay-tay. Pag-December po yan, yan. Palabas na po kami ng header po. So far, wala naman po tayong narinig na grag. Alamang, tama talaga si Kuya. 1 hour later. Okay guys, mga kabatibot, yan, katoda. Yan. Kinakarga na lang po nila yung ano, yung battery ng aming e-bike. Sana mapapa-enwow na kami diyan ha. Pag ginamit na namin sa Antipolo yan. Sa Marikina kasi kaya to kasi puro patag dito. Eh sa Antipolo, medyo pahon. Yan. Testing na yung ano. Ayan, nagtitricks pa yan oh. Oh, tricks yan. Ayan. Hindi niya alam kanina pero hindi ko tinuturo eh. Kala ko alam niya eh. Yan, padiretso. Ay, sasakay na po ulit namin sa aming pangmalakasan na sasakyan. Itong sasakyan ito, malaking serbisyo nito sa bayan eh. Ginagamit sa pang-operation, yan. Yan, itong sasakyan na yan, malaking bagay yan eh. Ginagamit namin pang-operation yan eh. Yan po.
Sila po yung nag-deliver sa bahay. Silang dalawa, kaya sila rin ang magsasakay ulit. Yan. Yan, okay. Yan. Back to home base na ulit. Isang battery lang palang ano niya, problema. Yan, okay. Ano po? So ayun nga mga kabatibot, mga katropa, mga katoda. Yan, naisakay na po namin yung dinala namin itong stove namin na akala namin ang problema yung makina kaya yung gear. Yung isang battery pala, partipikado yung isang battery. Yan. Ito mga malapit lang dito sa Marikina ha. Yan, dito po kami sa Lopez Haina Street, Barangay Tanyong, Marikina City. Yun po, yung barangay ano. Yan yung barangay ko ng Tanyong. Yan, dito na po to. Yan. Yan. Yun po, going to Katipunan. Katipunan Riverbank. Yan. Yan, okay po mga kabatibot. Balik na po kami sa Antipolo. Don't forget to subscribe my YouTube channel. At maraming salamat po. Ingat po tayong lahat dahil sa maulan na panahon.